ukol. Bata pa kukol. Ang Kukol! Tagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Ako po ang gumagastos para sa family ng live-in partner ko. Sana all. Feel good morning po sa mga nakaka-relate at lagi nakatutok sa programa. Pangakatas ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong Marife ng Quezon City. Ang katas ko po ay tungkol kay Ryan. Nakipag-live-in na po ako at opo, halos ako ang breadwinner ng aming pagsasama. Nag-resign kasi siya sa trabaho. Kasi stress daw siya. Hindi siya sanay. Kaya po yung family niya, napilitan po akong tulungan din sa bills, at kung ano-ano pang gastusin. Groceries, pati pang ospital ng mama niya. Isang beses po, nag-decide ako na wag nang tumulong. Nagalit po sila. Pero wala ubos na rin yung budget ko, hindi naman ako mayaman. At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Grabe ka naman. Para ano lang, 15K para sa pagpa-hospital ng nanay namin, di ba sis? Kaya nga, makasabi ka naman ng wala. Dati naman tumutulong ka, wala kang reklamo. Ngayon nagre-reklamo ka. Tingnan mo yung nanay namin, ubo ng ubo. Doon ka banda, Nay, maubuhan kami, Nay. Nay, lakasan mo yung ubo para alam niyo yan. Sakit ka. Ipagamot niyo na ako. Ate Trixie, kasi nabigay ko na po last time yung lahat ng ipon ko sa inyo. Totoo po, nagsasabi po ako ng totoo. Pex man, mamatay man kayo. Wala alam na po talaga akong ano. Alam namin may pera ka pa. Ikaw nga bumubuhay sa kapatid namin eh. Di ba? Wala na po talaga. Ate Charmy, baka naman po o kaya po antayin nyo na lang po kapag may dumating ako. Pero hindi pa po ngayon. Anong hintayin namin pag nawala na yung nanay namin? Ikaw yung magiging dahilan. Kawawa na yung nanay namin. Sige pa nga, Nay. Oh, Diyos ko ka. Paggamot nyo na ako. Nay. Ate Trixie, pasensya na po. Wala talaga Eto, kasi. Nay. May dala akong gamot. Pero dati meron naman. Para namang umaarte ka. Baka naman may bibiling ka lang bagong cellphone. Kaya ayaw mo muna kaming gastosan mo. Oy. Nagmamataas ka na. Charmy, tumigil ka. Oh, bakit?
Para sa nanay Mahal, natin hayaan to. mo na sila, Ryan. Hayaan mo na sila. Ryan, ano ka? Naintindihan ko naman sila kasi... At saka, dapat di mo kami sinanay. Sinanay mo kasi kami na binibigyan mo kami. Ayan tuloy, Nasanay tuloy kami. Oo, di sana nung una pa lang. Hindi mo kami Charm, na-spoil. tumigil ka, ha? Ate Trixie, tumigil kayo. Ryan, Ryan. hayaan mo na sila. Ryan, huwag mo na silang patulan yung mga kapatid Mas mo yan. elder ako sa'yo. Elderly ako sa'yo. Nakakatanda na lang. Ayoko magmukhang matanda. Pero hindi na tama yung ginagawa niyo sa girlfriend ko. Hindi tama yung Nakakahiya sa tao. Tinutulungan na nga tayo. Pati mga bills, groceries dito. Para yun lang! Kapag ako nagtrabaho, yun din ang gagawin ko sa iyo bilang Tumimik ka! Ha? Anong ambag mo? Kapatid kita. Anong ambag mo? Ganda! Ganda lang ambag mo. Tumulong ka ng maayos. Huwag mong ganyanin yung bunso natin na may iiyak yan. Tatawa. Iyak. O, tignan mo. Kuya, child abuse yan yung ginagawa mo. O, tignan mo yung kapatid na. Ryan, wag mo nang patuloy yung mga kapatid mo. Hayaan mo, gagawa ako na. May Uutang gamot muna akong ako dinala dito. Oh, huwag ka na umutang. Ano ba? Uutang Tama na. Sasama ako sa'yo. Hindi yan ang gamot. Pills yan eh. Hindi naman ako nagpa-family planning. Akin yan para lumaki yung boobs. Hindi, sumusobra na kasi kayo. Hindi na... Sumusobra? Meron namang dahilan na. Magpapagamot tayo ng nanay natin. Pag namatay yan, ikaw ang may kasalanan, girl. Dapat kasi dati pa hindi mo kami sinanay. Kaya nag-expect na kami. Ryan. Ang kakapal na mukha nyo. Ryan, Hindi na kayo nahiya sa Huwag mo girlfriend na ko. Hindi, wag. Ayan mo, Kuhan. Hindi lang siya basta girlfriend. Parte na siya ng pamilyang ko. Oo nga, kung gusto mong Diba? maging parte, dapat gastusan mo Ang kami. swerte mo nga sa kapatid ko. Gwapo yan eh. Kundi dahil sa nanay namin, wala yan. Tumigil ka! Ryan. Sasama na ako sa'yo. Ryan. Tatalikuran ko na itong pamilya. Ito napaka-toxic. Wow! Wow, tayo yung toxic. Wow! Yung Nahiya naman girlfriend ko. kami! Sige, anong trabaho mo? Tama na nga. Nay, basta magpapadala pa rin ng gamot Magsalita mo. ka, mama! Mama! Yan, ano mo, senda ba tayo? Hindi ako makasalita. Inuubo nga eh. Baka TV na to. Aray ko, dito mo talaga umupo si nanay. Ba't may dugo? TV ba't nanay? Colored. Wala, kaya pala. Oh, last kasi itim, black and white pa yun. Sige na, alis na kami. Anak. Ako magpapadala ko pero sa nanay natin. Sa inyo, magtrabaho din kayo. Paano yung ganda ko? Baka ma-stress ako. Ayoko tumanda. Di ba dito? Hindi ko na problema yon. At wag nyo nang idamay dito si Marife. Naintindihan nyo? Alam mo, lalaki ang ulo ng girlfriend mo na yan. Kasi pinagtatanggol mo. Oo nga! Kinalimutan mo kami dahil dyan. Sino ba yan? Kakikilala mo lang dyan. Kami kapatid mo kami. Dugot laman! Ha? Kapatid. Pero parang nakakahiya kayo. Kaya ayaw ko nang maging kapatid ka. Pati ikaw, Ate Trixie. Ganon! Ayusin mo yung bibig mo, ha? Tara na nga. Isang araw pag nagkasakit ka, uuwi ka rin sa amin. Tandaan mo yan! Tandaan mo yan! Alis na nga tayo. Hayaan mo na yung mga yan. Halika na, Ryan. Halika na. That moment, naramdaman ko po ang pagmamahal sa akin ni Ryan dahil pinagtanggol niya ako sa kanyang pamilya. Alam niya naman yung totoo at tama. Kaya po tulad ng sabi ni Ryan ay nag-live-in na po kami. Nagsama na kami sa isang bahay. Tapos ang blessing pa, nagkaroon siya ng bagong trabaho. Kaya lang, bakit, mahal? May problema ba? Yayabang ng mga tao doon. Nakala mo, gagaling nila. Mahal kasi, ganun talaga sa workplace. Kung sino yung bago, yun talaga yung
laging uutusan. Uutusan? Ganun talaga. Eh, Dapat halos- dapat nakisama ka muna kasi ikaw yung baguhan ni. Ganun talaga. Kahit ako dati ganun. Ako yung binibinyagan. Bibinyagan? Sana ka muna, nagtiyaga ka. Ikaw naman yung ego mo, pinapairal mo eh. Ano ba ako, inexperience? Kayang-kaya ko nga yung trabaho nila eh. Mas matagal na ako dun sa trabahong ganyan. Tapos, gaganyanin nila ako. Ang sinasabi Pass na ko, ako sana dyan. hinabaan mo yung pasensya mo. Ay, hindi Ang hirap pwede. makahanap ng trabaho ngayon na ganyan yung rate ng sweldo. Maraming pang trabaho dyan. Eh paano yung wala kang makukuhang back pay, 2 buwan pa lang yun. Yung back pay. Ayaw mo na. Eh paano tayo? Maghanap ako ng ibang trabaho ulit. Yun lang ba problema mo? Hindi naman. Ang sinasabi ko lang, syempre, nag-decide tayo magsama, mas marami na tayong gastusin. Eh, hindi ko kakayanin. Baka mamaya pumunta pa dito yung mga kapatid mo. Baka Wag na wag silang tumuntong dito. hindi mo masasabi, mamaya wala ka. So ako puntahan dito, walang magtatanggol sa akin. Hindi yung pupunta dito. Ano ka ba? Ano dito? Buksan mo ang pinto! Andito Ba't nandito yan sila? Diba, sabi ko sa iyo eh. Ano? Buksan niyo kung hindi! Magsasama kami ng barangay! Buksan niyo ang pinto! May doorbell pa kayo ha! Feeling mayaman! Ryan! Sisirain ko 1, sa doorbell! 2, 3! Ryan! Isa pa, sabay! 1, 2, 3! Ryan! Teka. Ba't kayo nandito? Ba't kayo nandito? Ba't kayo nagtatago? Hindi niyo sinasabi sa amin kung saan kayo tumira. Ano, may tinatakasan kayo responsibilidad sa amin? Hindi ko to bahay. Bahay to ni Marifem. Nakakahiya naman. O bakit hindi niya rin kami, bigyan ng bahay? Kaya niya pala eh. Oh, ayan. Ano yan? 1,000 na lang tong pera ko. Bigay nyo, pambili. Hindi kami gamot ni nagpunta nanay. dito para manghingi ng 1,000 lang. 5K ang hihingi. Oo nga! Ba't Sayang yung pamasahe. Grab namin 600. Ano ba, luwal pa kami? Kapal na mukha mo sabi ko ha? sa'yo, dapat nag-jeep na tayo. Kapal na mukha niya ni Ryan eh. Asan na ba yung mahadera mo na yan na Sis, na ba- jowa? Teka lang sis, ba't pati ako naiinis sa'yo? Ryan, gusto na kitang kampihan pero na kalaban tayo. May Ate pera na, Trixie, okay na yan. Charmy, pasensya na. Pero nagsisimula pa lang kasi kami, 2 months deposit, 1 month advance kasi kami sa inuupahan namin, kaya 1,000 lang muna. Hindi ako para mag-adjust sa inyo. Ate Trixie, tayo mag-a-adjust? Sige na, hayaan na natin yan sila. Inuubo si Mama doon. Dugo na yung nilalabas. Kawawa naman yung nanay natin. Kaya nga. Sandali ha. Ate Trixie, lagyan mo ng luha. Ipakita ko yung video ni nanay. Ayan, sige. Ayan. Umuubo siya. Tingnan mo sa cellphone. Ayan. Tingnan mo yung phone. Ayan. Nay, ubo pa, nay. Kinukuhanan kita ng video, nay. Ayan. Ipatulo mo pa yung laway, nay. Parang nakagat naman ako ng Sige, huwag ka na mag-reklamo. Naka-video tayo. Ay, sorry. I-edit Ay, mo sorry. na lang. Edit mo na lang. Ah, stop ko na. Tama. Sorry, hindi pala na-edit. Kasi ako marunong mag-CapCut eh. Ano ba yan? Binibidyo nyo pa yung nanay? Inuutusan yung umubo para lang makahingi kayo ng Hindi pera namin sa amin? inuutusan. Alam mo na bago kayong dalawa umalis, ha? Inuubo na si nanay. Pinagbibintangan nyo pa umaarte si mama? Magbigay na kayo ng 5K. 600 pa Wala sa na, amin. 1,000 na. Dadaan Akin kami yan ng galing. Jollibee. Pag-uwi. Ba't pati ako natitrigger sa'yo, sis? Siyempre, merienda, no? Oo nga, Sige no? na, Gusto ko pa 5K. naman yung may palabo. Madam, para, yan, masarap. Mag-extra. Tama na yung 1,000. Akin galing yan. Nakakahiya. Galit. Tumigil nga kayo. Nakakahiya kayo. Malis na nga kayo. Ikaw yung may kailangan sa amin. Ikaw pa yung galit. Ala, naiinis na rin ako. Ryan, pasensya ka na ha. Sige, salamat dito. Pero baka may maidagdag ka dito, Marife. Ate Trixie, wala na talaga eh, kasi bumili pa kami. Damot mo! Kahit 1,000, wala! Nagpagod kami dito!
hindi pa ako mamamatay. Umalis na nga kayo. Pwede ba? Ba't kami aalis? Sige na, umalis na kayo. Umalis na kayo. 1-5. Let's meet halfway. 1-5. Sige na nga. Ayan, Ayan, thank you. Bye! Uy, taragal, may ukay-ukay doon bago bukas. Pasensya ka na dun sa kanilahan, ha? Hindi, okay lang. Sabi ko naman sa'yo, hindi tayo ligtas dyan. Mantakin mo na locate nila yung bago nating bahay. Halika na nga. Mahal. Babawi ako sa'yo. Halika, masok na. Thank you na. Nalulungkot ako pero kaya natin to, ma. Huwag ka lang malungkot. Dali, pasok tayo. Ilak mo na yung pinto. Halika. Baka andyan pa yung mga Wala kapatid na yan mo, sila. ah. Halika dito. Bawi ako Ano, sa'yo. binyagan natin to? Oo. Pasensya ka na, bayaran na lang kita doon sa binigay mo. Ano ba ako? Bayaran babae mo? Hindi, ang ibig ko sabihin, ito naman. Sige Joke na nga. lang, tagal eh. Oh, Kaya na. Marife. Ganun po ang nangyari between his family, pati sa trabaho ni Ryan. Pero tinanggap ko na lang na walang trabaho si Ryan ngayon kasi mabait naman po siya talaga at mahal niya ako. Pinakita niya yun, pinaramdam niya. Hanggang dumating po ang Pasko. Two days pala bago magpasko. Nagkwentuhan po kami. Mahal, may sasabihin ako sa'yo. Binilang ko ng mga regalo yung hipag ko, si Trixie tsaka si Ba't mo pa Charm. binilan yung mga yun? Kailangan mo umuwi sa Pasko. Nanay Di mo ako yun. uwi doon, di ako uwi. Uy, nanay at mga kapatid mo pa din Naiinis yun. ako doon sa dalawa kong kapatid, kakapal na Uy, mukha. Pasko. Nangingi ba sila sa'yo? Ba't mo binilan? Hindi, syempre. Mahal Ay, kita, nako. mahal ko kung sino yung pamilya mo. Hindi, sinasabihan na kita, wag mo nang i-spoil yung Uy, mga huwag ka yun. na eh. magalit. Sorry na. Sinabihan na kasi kita, wag mo nang i-spoil yung Ito mga naman, yan. Huwag ka na magalit. Hindi ako uwi doon. Huwag ka na magalit, mahal. Trip ako doon. Ay, nako. Ay, maligo na muna ako. Sige, ire-ready ko na din yung, yung adobo, ha? Sige. Kain na tayo, ha? Bilisan mong maligo o gusto mo sundan kita sa banyo? Pakikuha ng towel. Ay. Tunog yung cellphone. May tumatawag pero naka-silent? Ba't naka-silent? Ayan. Sasagutin ko ba to? Jobert? Virto Daso? Ano ko nga yung chat nila? I miss you, love. I miss you, love? Jobert, lalaki, I miss you, love. Ang sarap mo humalik, Torrid. Ha? Oh my God! May scandal sila. Jobert, tapos may scandal. Oh my God, dama ka na. Tingnan ko pa yung iba, browse ko pa yung messenger niya. Rizaldi Ponce, I miss you. Ay, may picture din sila, naghalikan sila. Si Ryan. Ryan, lumabas ka ng banyo. Ryan, lumabas ka ng banyo. Lumabas ka. Ano problema mo? Lumabas ka dito. Aray! Nagilan mo ba ako nilaloko? Kailan mo ba ako nilaloko? Di kita niloloko! Sino si Jobert? Sino si Rizaldi? Ang dami pang panlalaking pangalan. Pero magkalikan kayo. Iba yan! Ryan! Iba yan si Carlo, si Vince, iba yan! Ryan! Sagutin mo ako, Ryan! Ginawa ko lahat para sa'yo! Ako gumagastos sa bahay na to! Ako lahat nagbabayad! Pati pamilya mo! Ako gumagastos! Tapos niloloko mo lang ako, Ryan! Ryan! Ang kapal na mukha! Bakit mo ba ito nagawa sa akin? Bakit mo ba ito nagawa sa akin, ha? Ano bang kukulang ko? Tumaba ka na eh! Ang kapal na mukha, Ryan! Pero mahal pa rin kita! Kahit mataba ka na, mahal pa rin kita! Kapal na mukha mo! Ang kapal na mukha mo! Mamatay ka na! Mamatay ka na! Mana ka sa mga kapatid mo! Ha?
Aalis na ako dito. Hindi. Aalis na ako! Hindi ako makikipag-iwalay sa'yo. Sorry na, wala na. Matagal na yan eh. Makikipag-iwalay na ako. Matagal na yan. Kapal na mukha mo. Iyak kita. Nilulok. Diyan ka na!